Yun, isang magandang araw po mga kapain. Ayan. Good morning. Hindi pala good morning. Medyo tanghali na pala. Past 10 na pala yan. So guys, for today's vlog is dito lang tayo sa loob ng bahay guys. Yan. Kasi umuulan, nakakulong ang mga bata dito sa loob ng bahay. At syempre ako po ay nagluluto ng aming uulamin. At ang aming uulamin is hindi ko rin po alam kung anong tawag dito. Yan. Basta ang alam ko is nagigisa ako guys ng sibuyas kamatis. Yan, nagigisa ko ng sibuyas kamatis. Tapos, lalahukan ko siya guys ng ano, ng talitis. Pero yung talitis guys, is hinalabos ko muna yan. Wait lang guys ha, wait lang. Pakita ko sa inyo guys. Yan, so mga kapain, ito po yung talitis. Kasi ang luto na po yung sibuyas kamatis, may inis ako, ilalaho ko po siya dyan guys. Tapos ano, lalagyan ko lang po, papatayan ko lang po ito ng konting toyo, saka po konting suka guys. Yan, bali yan po ang ulam namin ngayong pananghalian guys. Yan, hindi ko po alam kung ano tawag sa luto ito, pero pag nagluluto naman po ako, pamihado naman pong nagugusuhan ko ng aking mga anak. Yan, haluin ko lang po siya guys ng konti. Kasi wala po akong luto na hindi ko nagustuhan ng aking mga anak na hindi po tumaubang aming kaldera. Yan. Lalagyan ko siya guys ng konti lang toyo guys. Para siya karamihan. Pero siyempre lalagyan ko, kailangan lagyan ko rin siya ng tubig para magkaroon siya ng konting sabaw. Yan. Diba guys, dito muna tayo sa loob ng bahay kasi nga naulan. Bawal lumabas, naulan. Bawal tayo sa labas kasi bawal magkasakit. Alam niyo naman po, nakagagaling ko lang. Yan. Kaya kailangan dito muna tayo sa loob ng bahay mag-vlog. Yan. Pakukulin ko lang siya guys. Pakukulin ko lang siya tapos lalagyan ko siya ng tubig tapos titimplahan ko na siya ng pampalasa. Then ipapakita ko sa inyo yung pagkain namin mamaya kung magugustuhan ng mga anak ko yung naging luto ko guys. So yun mga kapain, update ko kayo kapag naluto ko na yung aming ulam yan. Ang mga anak ko is naggagaslawan dyan, yung chikiting ko, yung girl lalo ko is nakahiga lang yan. Yan ang trip nila kapag ganito umuulan, maggaslawan. Kaya minsan talaga hindi ko maiwasan ang manaway kasi syempre minsan po sa paggagaslawan nila, hindi marindi sila nagkakasakitan. Yan. Guys, balitan ko po kayo kapag luto na po, niluto kong ulam. Yan, so mga kapain, nagtuyod po ako. Kasi ang init, kahit umuulan siya is mainit. Yan, bali hindi pa po ako tapos sa niluluto ko pero kumukulo na po siya guys, yan. Kumukulo na siya guys, yan. O, diba? Hopefully is, sana, masarap ang timpla, masarap ang luto, magustuhan ng mga chikiting ko. Then, ano po, nagpabili rin po ako ng, ano, ng talong sa palengke, yan. Ito naman po is para mamayang hapon na ulam namin kasi ang hirap pong mag-isip talaga ng uulamin sa araw-araw, yan. Kasi mahihilig naman po mga anak ko sa gulay, kaya magtotorta ako ng talong mamayang gabi sa hapunan. Sa hapunan guys, yan. Tapos nagpabili ako ng kamatis kasi magagawa ako ng sausawan. Tapos ngayon na pong tanghalian, ang ulam po namin is talitis na may kamatis. Na hindi ko po alam kung anong tawag sa ganitong luto. Basta nag-imbento lang po ako. Yan. Pero wala po akong inimbentong lutong ulam na hindi nagustuhan ng aking mga chikiting. Yan, mga chikiting ko po sa totoo lang po is malalakas po talaga silang kumain. Yan. Hindi po ako makalabas ng bahay umuulan kahit gusto yung kuman po pumasyal po dun sa WV Cafe kasi may bago po silang paninda. Ihaw-ihaw po guys ang kanilang paninda ngayon. Yan po yung recipe nila. Ngayon po is first day nila pero sold out agad. Yan. Thank you po sa bumili ng kanilang paninda. Si Sir... Hindi ko po... Sino ba? Sir Sino ko. Ako po ata yung pumakaya po yan. Thank you po Sir Sino ako and welcome back po. Yan. Yan, bali guys, kumukulo na siya, yan. Palambutin lang natin ng konti yung talitis. Pero hinalabos ko po muna siya bago ko po siya iginisa ng ganyan. Kasi kailangan po munang halbusin, yan. Tapos nilinis po yung binaliktad po para matanggal po yung nasa sa loob. Yan. Diba guys?
Tapos sakto pagluto na to is siguro mga 11 na ng tanghali, oras na talaga para mananghalian. Sakto tayo sa oras, guys, magluto. Yan, pasensya na kahit ang mga anak ko ay talaga pong, syempre, may mga kagaslawan po, kaya ano. Dito lang tayo, guys, sa loob ng bahay, magva-vlog ngayon. Yan, dito lang tayo. Iikot lang ang ating araw dito sa loob ng bahay. At talagang si Bang Kiling, eh, hindi ko alam kung gutom na o ano, eh talagang nag-alam na yung aking chikiting ay dahil hindi makalabas ng bahay. Ayan, puro pakit ang alam. Yan, oh. Puro pakit lang ang alam niyan, guys. Yan. Feeling cute. Cute ka ba? Hindi ka namang cute. Charis. Hawak pa rin niya, oh. Hindi po niya, sabi niya, mahal niya daw kasi ang bola niya kaya hindi niya binibitawan. Yan. And still, kumukulo na siya ng kulong-kulo. Yan. It's better na kulong-kulo. At para medyo lumambot siya, para hindi mapunan pag kinagat. Diba, guys? Hindi ko maganda kung adobe. Basta may nilagyan ko siya ng kamatis. Parang ganun lang nga. Na. Diba? Siyempre. Kailan ba ko hindi masarap magluto, di ba, guys? Alis ka dyan, baka matalisikan ka ng ano, baka mapasok ka dyan. Yan. At dahil, guys, patapos na kami magluto is magsasalo-salo kami ngayon yun. Kasama yun sa aking vlog for today, yung magsasalo-salo kami ngayon sa pananghalian para mag-enjoy sana. Sayang wala ang aking jowa. Mas maganda sana kung nandito siya. Kaya lang need niyang magtrabaho kasi pag di siya nagtrabaho, magugutom kami. Yan. Balitan ko kayo, guys, if kakain na kami. So yun, mga kapain, dahil nakaluto na po tayo ng ulam, ay sisilip lang po ako sa tabing dagat habang tila pa. Yan. Bago kami kumain, gusto ko lang masilayan ang dagat kung ano ng itsura, guys. Yan. Kasi kanina mga nagtaasan daw ng bangka. Gusto kong makita kung ano ng pagbabago ulit. Yan, balitaan ko kayo, guys, pag nasa tabing dagat na ako. Yan, sa mga kapay, nandito na po ako sa tabing dagat. At sabi po nila is umabot daw po dito yung tubig ng dagat, guys. Yan. Kaya yung mga basura is nandiyan dyan. Tapos bumigay na talaga tong cottage. Bumigay na po siya, guys. Nasira na po siya ng husto. Yan. Tapos ay, as usual, ang lalaki pa rin talaga ng alon at lalo po nilang itinaas ang bangka. Yan. Pasilip ko sa inyo, guys, yung mga bangka, kung gano'n na ulit sila katataas. Yan, mga kapain, ang balita sa dagat, talagang sobrang lalaki ng alon. Lalo siyang lumaki, guys. At wala nang bangka dito, guys. Yan. Hindi dito sila lahat sa taas. Sa taas na, guys. Yan, sobrang tataas na ng mga bangka. Ayan, inaas na nila, nasira na po itong cottage, bumigay na po siya, guys. At umabot, ano nga yun, umabot dyan ang alon. Aba, umabot daw po dyan, guys, ang alon. Kaya po pala dyan ay halos puro basura yan. Siguro po sa ano po, sa gabi. Sa gabi siguro yun, oh. Sa gabi, pagtaog. Ah, paumaga. Yun, paumaga daw po. Maabot daw po dyan ang alon kasi nagtataog. Yan, guys. Tingnan nyo naman po, halos maraming na papadpad na kahoy. Yan, nasa tubig pa po siya. Bali, itatawid po siya dito pa tabara sa tabi. Grabe, guys, tapos yung kubo na kulay green ay tinanggalan na po nila ng net. Yan. Parang gusto ko siyang lapitan, guys. Kasi maaga pa naman po pananghalian. Parang gusto ko muna siyang lapitan para kahit pa paano, meron tayong yan, pasensya na po kung magalaw. Yan, guys, grabe. Grabe ang bagyo. Ito ang epekto ng bagyo sa amin. Nagkalat na basura. Yan, nakataas lahat ng bangka sa resort. Tapos yung kubo po dito is, ayan na po siya. Skeleton na. Wala na po siyang cover na ano po, na net. Ako sa inyo, guys, naglalakad na po ako papalapit. Oh, may gulay.
Yan guys, parang kahapon di po ba pinakita ko sa inyo is may pangpang pa siya kahapon. Yung parang hindi pa siya naaabot ng tubig. Ngayon guys, eto na po siya ngayon. Yan. Abot na po siya ng tubig. At talaga pong nahukay na po ng kainaman. Yan. Sumulpot na po yung kanyang pinaka... Ah, ano pala po ito? Akala ko yung pinaka-poste niya is kahoy. Bato po pala. Ayan guys. Pansin nyo yan. Nahukay na siya ng uso. Ayan na lang siya ngayon. Skeleton. Yan. Skeleton na lang siya ngayon. Tapos, kung napapansin nyo po yung last na ipinakita ko sa inyong magandang resort ay para pong nasira na din po guys. Wait, lapitan po natin ulit. Yan. Nung pinakita ko po sa inyo yung joyful paradise na maganda guys, ayan po, nahagip din po siya ng tubig. Ayan po siya guys, nasira na po, hindi na po siya magandang tingnan ngayon kasi nawasak yan. Bale, babawi na lang po siguro ulit sila isa susunod na summer. Ayan po yung nagiging epekto po dito ng malalaking alon kapag po may bagyo. Yan. Ito po ang nangyayari, as in, nasisira po talaga yung mga resort po dito. Yan. Doon po sa Paparones, hindi ko pa po alam kasi baka po pag dumaan ako doon, maabot po ako ng alon, eh mahirap na po. Mahirap na pong madali tayo ng alon, guys. Kaya hanggang dito lang po muna tayo. Gusto ko lang po talaga ay mayroon akong update. Yan, tungkol sa dagat. At talagang dito, nakakahinayang siya talaga. Kasi yan. Nasira siya tapos ayan po oh. Nahukay na siya talaga. Ayan na yung pinakahaligi niya oh. Nahukay na po ng tubig. Kaya po pala parang sabi ko, hindi pala ito mabubuhat kasi po is bato po pala yung kanyang haligi. Akala ko po kasi kahoy. Bato po pala siya halo. Kaya hindi po pala talaga siya mabubuhat. Yan, sayang naman po. Nakakahinayang naman po. Yan po ang nangyari. Yan. Pero, buti na lang ito po, kasi po pala ba sa mataas, safe naman po ang kubo, yan. Safe. Tapos, ito na po, yung mga bumarang kahoy, guys, oh, diba? Kita nyo naman, mga bagong barang kahoy. Yan. May mga panggatong, may mga lalagariin ulit sila. At matataas na talaga yung mga bangka. Sinafety na nila, pero kung parang, sa tingin ko, kulang pa to sa taas, dapat mas itaas pa. Kasi, yung tubig nga, umaabot pa sa Paparon, eh. Diba? Grabe, sana ay umupa na dito, tumigil na ang alon, maawa na. Tama na. Tama na yung ganito na lang. Yan. Hopefully sana pakinggan ang aming mga dasal na tama na. Kasi ang pangit na po ng dagat, sobrang dami na po ng basurang nagkalat. Sobrang mahihirapan na naman po yung mga beach cleaner natin. Yan. Pauwi na po ako guys kasi nabalitaan ko na po kayo, na-update ko na po kayo sa nangyari po. Yan, dito sa tabing dagat. Kasi gusto ko po lagi kayong updated sa mga balita. Sa mga nangyayari dito sa aming lugar. Yan guys. Grabe. Inabot pala dito ng alon yan. Kaya pala dito tambak din ng basura guys. Yan po. Sa, nung paumaga daw po yan. Halos paumaga. Siguro mga madaling araw po. Yan. Oops. Naglalakad po ako pa. Pabalik, patagilid kasi sikip ang daan. Yan. Yan po ang naging epekto po. Tapos ito nga po is halos bumigay na rin po. Yan. Yung cottage po na ito. Yan. Yan guys. Diba? Kaya nagkaroon ng parang ilog-ilogan dito. At saka mga basurang kahoy. Yan. Dala po yan ng alon. Kanina. Yan. Tapos yan po, bumigay na po, nasira na po. Yan. So yun guys, yan ang updated dito sa Aplaya at tayo po yaakyat na ulit sa taas. See you!
Yan, so mga kapain, at nandito na ulit ako, pataas, yan. Kasi nasilayan ko na ang dagat. Grabe. Dito na po ulit ako sa loob ng bahay namin, guys. At syempre, kakain na kami ng tanghalian, guys. Kasi gutom na. Tanghali na, yan. At, ay! Ha? Wait lang, guys, at tinatawag ako dun sa WB Cafe, yan. Kasi nga, kagagaling ko lang dun sa Applya at gumawa nga ako ng naigaan sabaw. Gumawa ako ng content, yan. Wait lang, guys, saglit lang ako dito sa WB Cafe at tinatawag ako ni Carpenter Official. Yan. Wait lang. My God, salamat, tumila, yan. Yes, what can I do for you? Yan, shoutout sa mga magagandang dilag. Magbablog ako. Para meron tayong content araw-araw, di ba? Busy sila dito. Pagod. Pinuntang ko pa naman doon ang mga ano, grabe, ang dami na namang nasira. Sira, oo, sa dagat, tapos sira na yung... Hello? Sira na yung kubo, kulay green. Pati yung Jason Resort, pagkakaganda yun. Yun, update ko kayo, guys. So yun, mga kapain, at nandito na nga po kami sa loob ng bahay at kami po ay kakain na ng aming tananghalian yan. Guys, kain tayo yan, si Kiling. Kiling. Yan. Diba? Kain tayo, guys, at ito nga po ang aming ulam yan, yung niluto ko pa yan. Guys, okay lang, mahalaga kayo, okay ng ulam, basahan nyo kung anong lasa ang luto ng mama. Yan, kain tayo, guys, against the light. Kain po tayo, guys. Kain, saladon po muna ang aming munting bintana. Para po tayo makakain ng ayos. Ang sarap. O, niluloko mo lang ang mama. Talitis na to. Talitis na to. Baka nahirapan kayo. Sub-sub din eh. Oh. Nahirapan ako kayo, Jace. Kain kayo ng kain. Ang sarap. Kain po tayo lahat, guys. Sarap kasi malambot na yung talitis. Hindi siya makunat, guys. Ang dating sabon, guys.
Ganado kami guys kumain pagpakamay. Pero siyempre, nagsabon naman po kami ng aming mga kamay. Yan, so mga kapain, dahil tapos na kaming kumain, syempre hindi nawawala ang panghimagas. Ayan ang aming panghimagas, saging. Yan, ah. Saging, hindi ko alam kung anong saging ito, sabi na, hinug na daw. Tingnan natin. Hinug na nga, sarap. At yung saging guys, tamis. May mahaba pa nga nito eh. Malalaki. Hindi ko lang tawag sa saging na to eh. Saging na... Banana! Banana. In English mo lang eh. Harap kahit green pa lang siya. Saging tayo guys. Oh. Pero sa una parang matigas na. Binili ko lang to dyan sa tindahan. 25 pesos kalahati. Hindi kasi ako nakaka-uwi ng palengke. Wala pa tayong pangtamalan. Grabe guys, ang init. So yun mga kapain, at dahil tapos na kumain, tapos ng may panghimagas yan, hindi ko alam kung kaya nilang ubusin yan or hindi ko po alam, kasi ako enough na po yung dalawa, busog na ako guys, sobrang busog ko guys. Tapos yung ganito pa naman, ang sarap, ano, busog ka tapos papahinga ng konti tapos matutulog, tapos pagising mo mamamahaw, oh my god, sarap. Nakpasuya ako makikilaan. Sobrang init guys. Parang kailangan ko ng hangin. Kailangan natin ng konting hangin. Yan. Sama pa rin ng panahon. Kailangan kaya ang ganda ng panahon. Ito may pagkamarites din talaga ito. Eh. Yan. Hindi talaga nawawala pagkamarites niya. Yan. So yun guys, balitaan ko kayo ulit kung ano mangyayari. Magpapahulaw muna ako guys sa sobrang busog. Bye bye guys! So yun mga kapay, at dito ko na lang po muna tatapusin ang aking vlog na ito. See you on my next vlog. Don't forget to subscribe and press the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga vlog yan. Bye bye guys! Love you all! See you on my next vlog!